Hello everyone, it's Sherry and welcome sa aking YouTube channel. So yun, it's 10 a.m. and kakagising ko lang. So nag-skincare lang ako and nag-lip tint lang ako dahil sobrang excited ko na tong mapakita sa inyo. So for today's video, i-unbox ko yung in-order ko sa Shopee na ring light and yung stand na gagamitin ko para sa vlogging ko. So, let's start. Yun guys, last week kasi nag-order ako sa Shopee ng ring light tsaka ng stand ko para sa phone ko. Kasi wala talaga akong ginagamit na matino sa mga video na ginagawa ko ng mga nakaraan. So yun, nag-decide ako na mag-order muna. And ito mga in-order ko is sobrang mura lang kasi itatry ko pa lang naman. And ngayon, kahapon, dumating siya. So sabi ko, i-video ko kaya to kasi gusto kong mapakita sa inyo at makapagbigay na yung idea kung mag-order man kayo sa mga online shopping and kung ito okay to. Actually, hindi ko pa talaga to alam, hindi ko pa talaga siya na-open. So ito siya. Yan. So ngayon, i-open ko na siya. Titingnan ko kung okay pa siya. Kasi actually guys, wala talaga akong gamit. Sobrang hagad ko naman. Kasi kakagising ko lang talaga. Tapos gusto ko na siyang i-open. Ngayon, gusto ko siyang i-video. Kaya yung pagpasensya nyo na guys, hindi talaga ako nag-ayos pa. So, open na natin. Pero nag-lip tint ako. Baka sabihin nyo naman, grabe naman yung ano mo. Red agad pagkagising. Pero hindi, nag-lip tint ako kasi nga sa umaga maputla ako. Oh my gosh. Na-open ko yung ano niya. So, yan. Mamaya, i-picturean ko yung gamit ko nang wala pa to versus sa ito na yung gamit ko. Kasi talagang poor talaga yung gamit ko na pang vlog-vlog. Kasi saka phone lang ako na camera. So, kaya nag-decide din ako na bumili kasi para comfortable naman yung mga ginagamit ko pag nag-video ako, diba? Kasi gano'n naman talaga kapag mag-vlog ka, kailangan mo mag-invest. Pero hindi naman kailangan mahal agad. O kailangan branded agad. Siyempre may mga ano naman dyan, mura. So, open ko na siya. Tag. Tigas. Tigas na best. Actually, tatlo tong in-order ko. Isang stand, isang yung monopod ba yun? Parang yung mini stand, ganon. Tapos yung ring light. Yan. Phone holder. Hindi ko alam kung sa ano siya. Kung sa para ba siya doon sa ring light or sa monopod. Ay, sa mini stand or ewan ko. Pero ito yung una. Yung una bumukat sa akin, guys. And oh my gosh, ito yung stand. Ay! Ito na siya. So, ito yung stand. Kasi wala talaga akong stand. Kung nagtataka kayo sa kung nilalagay yung cellphone ko, mamaya pipicturan ko. So, yan. Lagyan natin muna yung box dito. Ito siya. Ito pala. Ito phone holder din. So, dalawa yung phone holder. Oh, tatlo. Kasi nga nag-order ako na itong stand. Then, mamaya. Ito muna. So, siguro tatlo siya kasi lahat ng meron siyang phone. Wow! So, ito talaga yung order ko. Actually, ito, siya, may silver siya. Pero kasi
Feeling ko pa kasi pag silver, parang common. Tapos, feeling ko mic stand siya. Pero ito yung order kayo, all black. Ay, may phone stand na ako. Pero actually, gagamitin ko to sa ring light. Kasi yung ring light, meron naman siyang phone holder. Kaya ito. Oh. So, mamaya, try ko to. Picturean ko ng mahaba. Pero, tingnan na rin natin. Yan. Ano ba ito? Yan. Ito lang siya. Ito lang ba siya? Hindi ko alam. Try natin. Yan. Goodness. Pero actually, okay naman siya. Feeling ko naman okay naman siya. Kasi itong stand na to, napakamura lang. It's for only 135 pesos. Diba? Sangka pa. So, in-order ko siya for 100. Oh, ano to? Oh my gosh. Hanggal siya. Ano ba to? Hindi ko alam ang aking ginagawa. Okay. So, mamaya, itatry ko to. Papakita ko to ng buo kasi hindi ko pa siya alam kung paano siya i-assemble. So, dyan ka muna. Ang hirap mo, best. So, pangalawa, ito yung bag niya. May bag siya. Bakit dun sa picture, parang may ganun-ganun siya. Pwede siya may ganun. Tapos ganito lang pala siya in person. Akala ko talaga bag siya na pwede siyang bitbitin. So, ito yung tatlong phone holder. Tampo muna, best. Ito kasi, in-order ko to para sa aking mic. Actually, papakita ko na yung mic ko kasi last week lang din dumating yung mic. Tama ba, mic? Oh, you're so funny. Oo, tama. So, dito ko siya ilalagay. Kasi hindi naman ako mataas mag-film. I mean, nakaupo lang naman ako. So, pwede ko siya ipatong sa lamesa. Kaya hindi na rin ako bumili ng isa pang ganito kasi feeling ko ang sikip na. At saka phone lang naman yung gamit kong camera, diba? So, ito siya. Ano man tawag dito yung Gorilla Keme? Kasi ganun, trending to, diba? So, ito, feeling ko okay rin naman siya. Makapal siya. Tsaka medyo mabigat siya. Feeling ko matibay rin naman siya. Tsaka ito, nabili ko to. For only 119 lang. Large size. Yung niya, ayan. Okay naman siya. Mukha naman siyang original. Tsaka, mukhang siya, yung ganito niya. Mukhang hindi naman siya mag-split and dudulas kapag nilapag mo siya ng may nakalagay na dito. So, ito siya. Ito yung niya. So, ito na ang pinakahihintay ko. Ito na best. Kasi actually, yung gamit ko ilaw. Parang lampshade lang siya. Table light, ganon. Kaya sabi ko siya, bumili ng ring light. Pero wag muna mahal. Kasi syempre wala ka din tayong budget para sa mga mahal na bagay. Kaya, ito na. Laki. Kasi, actually, ito 33 cm siya. Yung bili ko. Dapat kasi 26 cm lang. Eh, nakita ko naman kasi, konti lang yung difference niya. So, sabi ko, sige, go tayo sa So, 33 cm. Let's unbox it. So, kailangan nag-i-improve din kasi yung mga ginagamit natin pang vlog para maayos din yung quality. Though, wala pa akong camera. But I hope sana magkaroon din ako soon. Ito siya. Ang laki. Ay! Ang laki. May phone holder pa rin siya dito, bes. Kala ko yun na yung phone holder niya. Baka nasobran siguro yung seller. Ito. Pero may tatlo na ako dito. 1, 2, 3. So, ito, may phone holder pa rin siya. Goodness. Ito na siya. Ang bigat. Medyo mabigat siya. Okay. So, okay naman siya. Maganda naman siya. I like it. Char.
Ito yung 33 cm to guys ha. So ito, na-order ko to for only 839. Basta guys, lahat ng in-order ko dito sa Shopee, lalagay ko yung link dyan sa baba. Kaya, check nyo na lang. Kaya ito try ko to. Papakita ko sa inyo kung gaano kaliwanag. And guys, nasaksak ko na siya. Dito na. Tignan natin kung maliwanag ba siya o kung enough ba siya para talagang makapagbigay ng liwanag sa ating video. So, meron siyang 3 modes. So, ito yung kanyang pindutan. So, ito, on and off, model, up and down. So, titignan na natin. Ooh! Oh my gosh. OMG! Okay na rin siya. Wait, papatayin ko tong ilaw dito. So, okay na rin siya for its price. Diba? So, tignan natin yung isa pa. Ito yung may white na yellow na mode niya. Tapos ito yung yellow lang talaga siya. So, parang nagsisantis-santis ka lang. So, okay rin siya. Maliwanag din siya actually. Hindi ko lang alam kung gaano siya katagal magtatagal sa akin. Pero, okay rin siya. Mura pero okay na din. So, balik natin sa white. OMG. Diba? So guys, meron din pala siyang up and down. Pero ito na yung pinaka-todo. Tapos i-down natin. Yan. Ito na yung pinaka-ano niya. Pinaka-wala niyang ilaw. Pero bukas pa rin siya. Open pa rin siya. So, ito yung pinaka-todo. So guys, set up ko lang to. Lahat na to. Then papakita ko sa inyo. So yun lang guys. Thank you for watching. And sana nakakuha kayo na idea sa mga naghahanap dyan ng mga mura and affordable na vlogging equipment. Ilalagay ko sa baba yung link. And ayun, sana nakatulong itong video ko na to. And guys, if you like my video, please like, comment, and share. And don't forget to subscribe and click the notification bell button for more updates video. So thank you guys and see ya!